Yan, pupunta na kami ng Bayang. Ayun oh, narinig pa lang ni Cookie, sumakay ng mga kabayan oh. Tara, tara, alis tayo. Cookies! Ayun si Oreo, sasakay na rin oh. Tara, tara. Si Cookies oh, hindi nakakaalis ko rin yun. Sakay na, Oreo, sakay na, doon sa kabila. Ayun na si Cookie, so nakasakay na. Sakay na, Oreo, sakay na. Okay siya kasi niya. Sakay na, Oreo, sakay na. Dito, sakay na sa loob, sakay na. Dito ka sa gilid. Up! Ay, dito ka na, Oreo, dito ka. Oreo, dito ka, dito. Arya dito! Arya! Arya dito! Arya dito! Okay na siya dyan. Yan. Cookies! Dito Cookies! Tingnan ng mga kabayan si Oreo, si Cookie, so. Ito, nagsiksikan na dyan, ayaw maiwan oh. Cookie, usok-usok ka dito. Tingnan mo si Oreo nahihirapan oh. Ano? Kung kailan mga kabayan nag-tricycle kami, saka naman ang ulan. Ayan, ang kalata ng mga kabayan. Agar daw pagkik mo na. Wild. Ito ho. Hindi mo kayo straw. Sige. Ngayon na. Taasan. Yan, kain na tayo mga kabayan. Inabot kami ng ulan. Nabaliktad yung kuwan. Ito pala yung sa kanin. No. Sama ba sa saga? Ka? Yo, balak ka. Iyo, mahali naman naman kami dumanan sa aga. Okay. Next. Yan, kain tayo mga kabayan. Ulam namin, kuan, talbos ng kamuti saka tulingan, yan sinabawan. Tapos may kalamansi, masarap. Yan, papunta na kami mga kabayan sa tinatabasan nila sa Nabago. Pagod na pagod si Oreo, harang-harang pa. Ito na, lagi natin dinadaanan, malinis na. Yan, ito yung tinabasan namin nung nakaraang araw mga kabayan. Yung nakatagos kami dun sa hangganan ngayon, ito naman yung tinabasan nila. Yan.
ganon din kalapad, malayo na rin yung nararating nila. Ayan, medyo malawak na yun mga kabayan, oh. Yan, tapos pag nakasagad ito doon sa may sapa, isang linya naman yan. Uusog naman sila doon, papunta naman doon. Linya-linya. Yan, malalaki na naman yung kahoy dyan. Dito walang gaanong kahoy, oh. Pero doon mga kabayan, oh, dikit-dikit na naman. Tingnan natin mga kabayan yung langka na malapit ng mahinog. Yung nandyan pa. Nandyan pa mga kabayan. Ayun pa mga kabayan, oh. Daming bunga sa baba. Yan, sa mga kabayan, kinukondisyon niya yung itak niya. Kinukos ko sa bato para tumalim. Ayan, may dala-dala palang hasaan sa mga kabayan, ah. Akala ko sa bato lang. Yan, mas malapad itong tinabasan nila ngayon kaysa yung unang dinaanan namin dyan. Unahin ko ito mga kabayan, oh, para matuyo na. Nakapunat mga ganitong bagay, oh. Oh, kakahuyan ng impiro naman dyan. Pag nagkakuha na sila sa tubig, mapuo naman kita o mainot kita. Baka kaya dahil kita magkakuha. Saan maurag magkarot naman sa babaw na to? Karayo naman yan. Dahil sa... Igniyo, di harap masararon pa yan. Saan ang target mo? Kalot ka? Ito man nasarani kang payat. Ay daw, saan may tubig yan? Kaya nga magalit ko na hanap ng tubig. Kadako ng bunga ang nyugo. Ara lang yan pag sinulutan eh. Ara lang yan. Mga bunga na yan.
Sam, madama na kami, Sam. Nyo. Madama na kami. Sa inong agig di, Sam. Para pero, pag gusto nang gadyan, Ini. kaya lang yung pasirin. Cookie! Grabe itong tatabasin pa namin mga kabayan, oh. Talagang hindi basta-basta yung tatabasin namin. Matagal-tagal pang tabasan to. Tapos dito daw, biligo daw tayo dito. Marami nang palandaan dito. Oreo, mauna ka na Oreo, cookies, para kung may ahas. Natakot sa inyo. Dito ako pumunta. Ayun mga kabayan, may nara. Asan? Ayan, nara yan, malaki na yung puno niya. Pag natarabasan pala ito nila unyo, malawak na oh. Kabilaan na ang kalsada. Grabing init mga kabayan. Yan, dito pala mga kabayan sa una kaming lininisan. Maan sa akin dyan may nakapagsabi na kailangan daw pag natabasan papatuyuin ng matagal, mga 2 o 3 linggo, para pag sinunog daw yung mga dahon, damay na itong pati itong mga maliliit na yan. Ayan, ganyan. Dito makita nyo mga kabayan, marami siyang tira, marami pa daw lilinisin, kaya dapat daw palipasin muna ng ganon 2 to 3 weeks para wala na siyang matitira talaga. Pati yung mga ganito, katulad ngayon, tuyo na siya oh. Madali na siyang masusunog. Yung ginawa ko mga kabayan, siguro wala pang 1 linggo nung nakita ko natutuyo na yung dahon. Yan, kaya napakaraming tira, napakarami naming alisin. Yan. Yan, maraming tira. Mali pala yung ganon. Yan, kaya itong mga sumunod, papatuyuin ko muna to. Yan, papalipasin ko muna ng mga kahit siguro 3 linggo. Yan. Yun talagang tuyong-tuyo na. Nandun yan mga kabayan sa hangganan sa may sapa. Papalipasin ko muna yan ng kahit siguro paabutin ko na ng 1 buwan mga kabayan. Habang tinatanggal namin tong una. Yan. Pag natanggal na yan, siguro mga 1 buwan na, saka ko na ito isusunod. Para hindi katulad niya na maraming aalisin. Yan, buti mga kabayan may dumaan dyan na nakakwentuhan ko. Siya yung nagturo sa akin na wag agad-agad susunugin. Para yung mga kalat-kalat na yan, damay lahat yan kasi tuyo na. Yan, katulad ngayon. Yan, dami oh. Yung tira, aalisin pa namin yan. Lilinisin. Yan, kaya matatagalan kami. Yan ngayon, pauwi na kami mga kabayan ni Mrs. Kuwan pala ngayon, saktong 2:00. Kasi mayroon ulit Bible study doon sa Barangay Bito. Yung una naming pinuntahan mga kabayan nung nakaraan. Yan, pupunta ulit kami ni Mrs. Kaya uwi kami ngayon ng maaga. Mga bandang 4:00 pupunta na kami doon. Mga 2 oras yung biyahe papunta doon.
Mag-uumpisa yun mga kabayan, mga alas 5 lagpas na konti. Yan, hanggang dito na lang po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.